na. Mo to nga area na ito. Ano? Ang likod mo? Wala na siguro. Hanggang sa dapit nila. Ano tawag? Oran-aran sa dapita. Oo. Kani. Tuloy sa katulmatay. Kaya rin sa dapit na. Dali, nanaisap ka ng risk ko. Daan ako dapit na. Kawalat ako kanya. Kaya rin ako naniris ko. Kaya ko doon. Daan eh. Tama ko lang, isa ko pagputiyon kaayo. Ay, naadya, naanang balay doon eh. Manara, gapon? Oo. Daan na eh. Kuring ako sa imong Papa Miguel. Daan na eh. Nara, gapon ang balay? Ay, ikuanan. Nara. Tinggulo ba? Tinggulo mo na? Dili ko yung Ramel Garo, ya pasa di ba Gar? Ramel ba? Oo. No? Kani orang kani pasaka? Ito naman ko. Ilahapan ba? Ilang daily ganito eh? Basa to? Hindi. Kung barkada din limbit sa una. Ah, dito. Dito lang limbit oh. Ah, dito ito. Oh. Ah. Kalimot na. Dito ka bisita, no? Ang tulay ka, anak ko na. Dili mo kailangan bilhin sa dino. Ano, kana, naiwasinganan. Ano lang? Patay naman siya ungat. May mama, papa, napa dia. Ay, mga pa. Island na dito. Kaya, picture na ka diha. Pagka... Kita ni Bad ba? Karoli ka dinas. Bantay tatang High school day. wala ta. Wala ta. Kana Leo, dia na to. Para dito sa Tumoy. Leo to. Ya, elementary matbang. Bang kasya oh, napang kasya. Ay, oo. Naaral lagi ito eh. Naaral Wala siya ka sa dito sa Oh, naay mo patay na na kay manukuan. Diyan ka doon sa office gani sa... Dia mana? Dia. Wala. Ano ang kasya? Diba yun ang anak ko? Dako na kay na. Wala di makaapog putol na na. Dili ni kay wala pa rin drone re. Garay. Nadyo daw mga bata. Wala pa rin mang drone. Ay, dili mo. Dito ta sa nahan. Landong. Wala landong. Balik drone kami nga pahingan to sa eskwelahan no. Oo, dito. Dos na pero napay mga karangan diha ato sa oras sa ubos. Apa sa ubos? Pero na raw drone.